Karagdagang binhi naman po ng palay para sa mga dry season. Ipinamahagi po sa higit 6 na ranang magsasaka sa bayan ng San Nicolas, Pangasinan. Para sa detalye kasama natin, Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Pa ang karagdagang binhi ng hybrid rice sa higit 6 na raang magsasaka sa San Nicolas, Pangasinan. Nasa kabuang 3,703 packs ng hybrid rice seeds ang naibahagi sa mga magsasaka para sa paparating na dry season. Natanggap ito ng kabuang 687 na kwalipikadong magsasaka sa nasabing bayan. Bukod dito, patuloy pa ang magiging suporta sa sektor ng agrikultura tulad ng pakikipag-ugnayan pa ng LGU sa kinauukulan para matugunan ang pangangailangan ng mga magsasaka tulad ng mga kagamitan at makinarya. Binigyang diin rin ang pagpapalakas pa ng mga programa at proyekto sa nasabing sektor na siyang kasama sa nalalapit na paghahanda para sa 2026 budget. Kasama muli dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.